618 billion ng appropriation. Asan ang napunta iba? Ang nangyari, yung pinirmahang kontrata, ang City of Mabalacat pa ang nagbayad ng withholding tax. Kailan pa nagbabayad ng tax ng gobyerno? Kailangan, yan din ang kailangan ipaliwanag ng... Hindi kasi, kung iisipin mo, bakit yung gobyerno nagbayad ng tax? At saka withholding tax. Oo. At saka siningil pa sila ng notaryo. Diba? So, nangyari, mayroong disparity na ilang milyon. Kung yung question ngayon ni Faustino Benaventura, nag-file ng kaso. Nag-file ng kaso sa Sangguniang Panlalawigan, explain mo sa amin kung anong naging basihan mo para obligahin, kinarge na talaga ang Mabalacat City na magbayad ng withholding tax, 12% at value-added tax. Ang alam ko dyan, kung magbabayad ng Mabalacat City, ang PLDT ang magbabayad ng nasa kasunduan ba yan? Kailangan nga may paliwanag yun. Yes. Hindi ko sinasabing mali o ano, but they have to explain. Yun lang naman. Hindi ka papayag na kung ikaw ay taxpayer, na hindi ka makakakuha ng tama at sapat na dahilan kung bakit yung pera mo ginasta na gano'n. Yan, preno muna tayo, Torny. Sabi niya, ang dami daw tao dyan sa meeting ni na Mayor Gel. Hindi nang nabalitaan ko. Oo. Maapaw daw. Kinukuyog daw. Ha? Kinukuyog? Sabi niya, magigising na la den kabalin tamo. Sabi ni JP. Magigising na raw yung mga kabalin. Mahirap nga eh. Ang daming bumubulong ngayon na ang daming problema sa tapos sila pa rin binubuton. Kung ganun lang pala kadaling gumasta ng pera, ay gusto ko nang maging mayor. Sabi ni James Paras. Sumagot na ba si Mayor Garco? Hindi ko alam. Hindi ko po alam. Kaya nga inaanyayahan ko natin si I know Councilor Castro would love to appear and explain his side. Para detalyado. Kasi alam mo bang meron pa nga daw na naakusahan pa si Councilor Duke Castro na traitor daw siya.